Dagat with swimming pool ba ang hanap mo? Tung akala mo yaon ka sa ibang bansa o sa ibang lugar o nasa Batangas ka? Pero yaon sa naman ako di Dio sa Cagsaw, Calabanga, Camarines Sur. Yes best, tama ang nadangog mo, Calabanga, Camarines Sur lang ining lugar na ini. Ining solid na lugar na niyo, digdiyo lang yan sa Calabanga. Kaya kung nagpaplano ka magdagat o may swimming pool ng kaiba ang gusto mo, digdiyo ka na sa Cagsaw. Iniyo ang inaapod na Kawit Island, digdiyo sa Calabanga. Sobrang solid kang lugar, as in kalmadong kalmado talaga, kaya diyan na, digdiyo ka na. Dahil puro kami plano mangbabarkada na maswimming, sa wakas ngunyan matutuloy na ang kakaplano ning swimming guys. Syempre kaibahan ta si Baby Kes tapos ang satuyang geng-geng. Yan si Seho, nasakay pa lang sa van. Kaya sa oras na iniyo, mahali na kita, maduma na kita sa Calabanga. Sa oras na niyo, yaon na kami sa Calabanga Road. Hali pa kay kaming libmanan kung saan hali ang mga bungog. Chares! Sarong oras may kabang amang kaya ang biyahe mi kaya medyo hali-hali pero solid niyo. Tapos pag abot di sa lugar na niyo, nagpundo kami. Ta sabi mi, ma-picture kita digdiyo tamagayon ang view men. Kung nahihiling mo nindo, gayon kang view. Tapos may mga tao dyan, may mga nagpupundo. Kasi magayon talaga ang view, nagpipicture sinda. Yeah! Orugmao na naman ang tropa pits ay solid man kaya talaga. Kung mahiling nindo diyo may mga sasakyan na nagpundo kasi nagpipicture ka sinda mababa tapos ma-picture. Back to biyahe na kita kasi madali na kita sa Zone 6 Cagsaw, Calabanga. Yo, yaon na kami diyo sa base. Masakay kaming bangka dyan at tiyan tapos madumang kami sa Kawit Island. Yeah! Yaw na di ang mga geng-geng. Di naman ako boy. Yeah. Nagsimula ito sa FB nang makita ko larawan mo. Akala ko real at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at hinawagin kita. Ito ang ilog ang mata. Sobra ang saya. Sa oras na niyo, dadarahon na kita ni manager duman sa sasakyan tang bangka. Tapos diit lang na halat-halat sa ibang vlogger na kaibahanta pag duman sa Kawit Island. Ako. Habang naghahalat-halat kami, tamang turutugtog mo ng gitara tapos karakanta ang geng-geng. Ang sarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. At sigurado sa cooking ng ina mo. Tapos uyan na ang sakuyang Baby Kes. Yes, at yan, paduman na kami kasi masakay na kaming bangka para makabalyo na kami sa island. Tapos uyan na nga ni, nakasakay na kami sa Barco de Oro. Chares! Kasabay mi pala dito sa bangka si Family C, itong mga vlogger man na hali sa ibang lugar. At uyan na, nag-aandar na, paduman na kita sa island para masaksiyanta na ang tunay na gayon. My child, I know you hurt and you can't let go. It's not your fault. Digdiyo tamang babaalang ang gamit tapos mapahinghalo kitang kadikit na oras and lilibuton ta na ang resort na iniyo. Grabe, sa gabus na mga beach na nadumanang ko, dagat, saro ni sa pinakamagayon na nadumanang kong lugar. Solid na maray men. Kaya kung ako sa imo, magdigdi ka sa Kawit Island, Calabanga, Camarines Sur. And syempre sa oras na niyo, ma-food trip muna kita mga men. Yeah! Yes sir! Basta pag abot sa food trip, di kita dyan mapahuri. Ganyan, or luwagan na, kanya-kanyang luwag na mga geng-geng. Asin ang satuyang buong pag-iriba. And syempre, sarong plato lang kita kasi syempre dapat sweet-sweet man nga ya. Dapat kaibahan mo ang bata mag-chiba.
Urugmao na naman ang mga barkada. Pod trip na naman talaga ang mga itik. Yes sir. Tapos, ala ano yan? Ano yan? May mga barog-arog ka mukha yan ha? Ay! Sira magkakan pag tigsusubuan ka. Charis! Ara na naman ang saro dyan. Duh. Sige lang, kakan-kakanisa ng mga tropa pis dyan. Pero gusto kong pasalamatan na ang Kawit Island sa pag-sponsor sa Gabos, Digdiyo, sa Muya. Salamat po sa indo, lalo na kay manager, sa mga staff na mabubuot. Sulit pong marayang resort nindo. Sana dakol ang magdigdiyo. Sana kung nadadala nindo ng mga tao, oy, magdigdi ka mo, talagang solid talaga ang place na niyo. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime. Ako digdi. Magaling dito. Neng! Madi. Gayon. I just wanna say that I feel that I love. Kung may hiling nindo guys, talagang solid ano, napaka-solid kang lugar na niyo. Magayon, maprisko, masiramon, magkarigos, lalo na kung kaiba mo ang jowa mo. She, dahil mo jowa, kaya kung makaman jowa, pero masira mo din mag-relax, mag-karakalmadong lugar man ngaya. Kung mahilig ka man nga sa nature, kami kaya super hilig mi sa nature trip, nature vlog, yan talagang hilig mi magtotropa. Kaya salamaton Kawit Island, lalo na sa team nindo, sa staff nindo, sa pag-imbita diyo sa Muya. And kung gusto mo mag-swimming pool, oh yeah, mag-swimming pool ka dyan, mag-chillax ka dyan. Kung sawa-sawa ka na muna dikit man nga sa dagat, oh, dyan ka. Kung gusto mo ulit magdagat ka. Kung gusto mong swimming pool ka, iyo baga. Ang magayon patitig diyo guys, kasi ang entrance fee lang kan sarong tao is 300. Pero dyan sa 300, yaon na dyan ang bangka. O diba, bongga. Tapos mabayad na lang kamo sa cottage, kung pera ka mo, kung family ka mo, o magbata lang ka mo. Yeah. May mga room masindain. And kamo na bahala kung anong pagpipilian nindong room digdiyo. Yes sir. Grabe ang paara ako sa endo, pero naara ka man talaga. Puro plano lang kamo kamang barkada. Yo, ni Rockman kaya nakaabot sa barkadang puro plano, may natutuloy lang swimming. Ano yan? Magbago ka ng barkada kaya? Kung sarap po kun mo muna ang mga barkada mo para madagos ang swimming nindo. Puro ka mo plano, puro drawing sana, may nagkukulayan. Araw ka niya oh. Gayon kang place, may turugan, may CR. Ay, lintian talaga. Tapos araw ka niya yung view man talagang may hiling mo. Ay para no nakita ka niyo, maara ka talagang intero guys. Iyo talaga guys, ay tadawa maara ka dyan intero. Ay tumayo kong pakiaram, tapuro ka mo plano. Guys, sinasabi ko sa inyo guys, kainin do sayangon ang pagkakataon na maging maugma sa buhay. Isipon pirmi ang mag-enjoy. Yo, ang pirak yaon sana yan, nakikita yan, pero ang enjoy ang oras ay lintian. Dahil na ibabalik kaya ako sa indo, kung kadakol ka mong problema man na dinadara, dumang ka mo sa lugar na kung sa aram nindo mo mapapakalma ka mo, arog kang lugar na Kawit Island. Hilinga man daw kaya yan, may dagat na tapos may swimming pool pa. Pagkahiling ko sa buong buhay ko na arog ka niyo, first time ko din sa buhay ko na makahiling arog ka niya. Tapos tamang babad lang ang mga itik ko. Fresh from the farm talaga ang mga itik na yan. Ano man da kaya yan, takaiba ng bata kaya. Sabi da kayo magbabarkada lang mga swimming. Ano tamay kaibanan yan batang saro dyan? Ay ano yan? Wait lang, gusto mo bang pumaldo ang bulsa mo habang nasa bahay ka lang ha? I-click mo yung link na nasa comment section. Ito ang 1xbet mga men. Talagang super legit. Mag-register ka lang sa link na nasa comment section. At pag nag-register ka na, ilagay mo lang yung promo code ko na SlowJ. Yan o. Yan, ilagay mo lang yan. Mabilis lang dito yung pera men. At mabilis lang mag-cash in at mag-cash out. Kaya ano pang inaantay mo? I-click mo yung link na nasa comment section. Ito ang 1xbet. Register now men. Pumaldo yung bulsa para malupet at masaya na naman ang ating buhay. Register now, 1xbet. Let's go. Dahil nasulit na ang Kawit Island, talaga masasabi kong super enjoy digdiyo. Kaya guys, recommendable ang place na niyo. Bahala na kamo kung nuring umalidi basta i-training digdiyo. Talagang super gayon, super enjoy, and sulit ang gastos mo kung maigdi ka. Kaya ano pang inalat mo? Dahil naman puro plano ha, magka. Yo. Shout out, good afternoon guys, this is Pinay Farmer. Thank you, ingat. Ingat ka boss, ingat, safe. Salamat, Kawit Island. Desert. All the bad in the hurt. Mana na? Eh.
Naday ka na